Magandang buhay mga kaugnayan! Sa nalalapit na pagbubukas ng klase, masaya kaming ibahagi sa inyo ang ilan sa mga kwento ng tagumpay na kapupulutan natin ng inspirasyon. Mga taong hinamon ng pagsubok at sitwasyon, bumangon, nagsikap at patuloy na nagpupunyagi sa buhay. Samahan niyo kami sa ika-16 ng Agosto sa ganap na 1:00 ng hapon. Kita-kits mga kaugnayan! Welcome back sa ating ugnayan, Sir Simeon. Hello partner, welcome back once again, dear mga kaugnayan. This time partner, makikilala naman natin ang dalawang guest na sa dami ng mga achievements talagang malayo na ang narating. Yes, talaga mga bigatin nga ba ang ating kasama natin? Correct ka dyan, sir? Kahit, kahit hating gabi sa kanila ngayon, meron tayong, hindi naman meron tayong kukulitin para mag-share ng kanyang story, para maibahagi naman ang kwento niya at syempre naman willing na willing siyang ibinigay ang kanyang time kahit That's midnight right. po ngayon, madaling araw sa madaling kanila. araw na. Natapos siya ng Doctor of Physical Therapy at nakabase siya ngayon sa Massachusetts, California. Ladies and gentlemen, makakasama natin sa susunod nating segment si Dr. Bayani Josh ANASTACIO. Yan, at syempre, partner, welcome po once again, Dr. Josh, dito po sa Ugnayan sa SDO Lucena. Another guest who will really find time to be with us today is a podcast host. Ayan, partner, producer and copywriter. Mga kaugnayan, let us welcome the voice behind the podcast speaker creative, Miss Jessica Romano. Good afternoon. At syempre, sino ba ang makakasama nating mga segment hosts for today? Yes. They will be interviewed by our gorgeous na school head po yan. Ito po, And ang handsome. head teacher po ng Ilayang Dupay Extension, Miss Sandra Lea Dames, at ang Master Teacher 1 ng Lucena West 1 Elementary School, Mr. Larry Well Enriquez. That's right, partner. Tiyak na kapupulutan ng pag-asa at inspirasyon ang usapang ito. Kaya mga kaugnayan, we'll be right back after this. Magandang araw mga kaugnayan at magandang araw Ma'am Sandra. Magandang araw sa iyo, Sir Larry Well. Magandang araw, mga kaugnayan. You know what, partner? Kinakabahan ako. Why? Because this is my first time to be part of this division, Ugnayan. However, I am excited. Why? Because makakasama natin today ang mga bigating achievers ng SDO Lucena City. Yes, Ma'am Sandra, a doctor and a content creator ang makakasama natin ngayong araw na ito. Wow! Yun pa lang, di ba, Sir Larry Well? Doctor and content creator. Much more, their stories to tell. Di Yes, ba? ma'am. And of course, we really are thankful for sharing the time of these two important guests. Yung isa, take note, mga kaugnayan, 12 hours ang difference from Massachusetts na makakasama natin live na live via Zoom. Doc Josh! Good afternoon po, Doc Josh. Or should we say, good morning, Doc Josh? Sir Larry, At Ma'am makakasama Sandra. naman natin dito mismo sa Studio 4 si Miss Jessie na may budding career sa podcasting and content creation. Oh my God. You know what, Sir Larry Well? I am overwhelmed because I just recently watched her podcast. Welcome and good afternoon, Ma'am Jess. Welcome to Good Division of Nayan. Good afternoon, Miss Sandra and Sir Larry. Thank you so much for having me Thank you so here sa much. Ugnayan. And also, I would just like to say good afternoon sa ating mga learners who are watching and our parents who are watching the Ugnayan. I think this is really a great show to reach, especially our students during the time of the pandemic. Yes, indeed. It will be. So, Sir Larry Well. Thank you, Mama Jessie. At bigyan naman natin ng pagkakataon na bumati rin sa ating mga viewers, ang ating guest from the US, Doc Josh. Ay, magandang, nakikinig niyo po ako? Yes, Yes, sir. Doc? Okay, Sir Larry, Ma'am Sandra, hi po. Sa mga taga-Lucena, sa mga estudyante at mga guro, binabati ko po kayo ng magandang araw dyan sa Pilipinas at madaling araw dito sa USA. Wow, thank you so much, Doc Josh, for gracing our episode for today. Welcome po. Thank you so much po. Ayan, Ma'am Sandra, simulan na natin. I would like to ask Doc Josh, when you were a kid, what was your dream?
Bali, nung ako po'y bata pa, ay gusto ko na rin po talagang maging doktor. Gusto kong tumulong sa mga tao. Gusto kong tumulong sa mga may sakit. At sa murang edad pa lang ay alam ko na gusto ko ng profesyon na tumulong sa kapwa-tao. Thank you very much, Sir Josh. Yes, Ma'am Leia? I guess natupad ni Doc Josh ang kanyang pangarap. Bakit pa lang? Nakakatuwa. Tingnan naman natin ang kwento ng ating napakagandang kasama ngayon. So I just listened. Sabi ko a while ago, I just listened to her podcast via Spotify. And what I heard was a voice full of enthusiasm, full of inspiration. Tanungin natin, Sir Larry. Excited ako dito eh. Ma'am Jess, ito po ba ang pangarap mo? Really good question, Miss Sandra. First off, iba pala yung experience pag ikaw yung being interviewed versus you were the one interviewing. So, this is really good. Pangarap, I would say, nung bata ako, gusto kong maging boses sa radyo. That was just a small dream that I had growing up. Pero kasi, maririnig mo sa ibang tao na walang pera dyan. Or ano yung magiging career path mo if you choose to be a voice in the radio. So, nung nag-pandemic and nauso yung content creation, I realized na may mga bagay ka na pwedeng i-share sa ibang tao which hopefully will serve as an inspiration at para ma-motivate din yung mga tao to push through despite the difficulties that we're facing during the pandemic. So, slightly, yes, pangarap ko siya, Sir Larry, Miss Sandra. Pero hindi ko masasabi na yun talaga yung gusto kong marating. Kasi growing up, I came from a very poor family. And makikita mo na sasabihin ng ibang tao sa paligid mo, ikaw yung mag-aahon sa kahirapan sa pamilya mo. So, gugustuhin mo na yung magiging trabaho mo would be something that can provide sa family mo. So, nag-shift yung pangarap, nagbago. Which was, kailangan maging maganda yung trabaho ko. Makatapos ako sa magandang school at makapagtrabaho so that I can provide for my family. But now, being granted an opportunity to share my voice and my story to the world, I would say it's really a dream come true. That's great. Okay, so, ito ang gusto ko pang malaman, Sir Larry Well. Ma'am Jess, ano pong klaseng estudyante kayo? Yun ang gustong malaman ng ating mga viewers, di ba? Maybe they are also dreaming of becoming one of the voice behind the Spotify or anything. Pero, paano na-reach ng isang ganitong uri ng estudyante yung pangarap niya? Okay. So, let's say going back to elementary days, no? I would say, mahilig akong magbasa. I was the type of student na lagi akong nagbabasa. And wala kami kasing TV. So, I only had books at that time. So, lahat ata ng books, lagi kong binabasa. And so, I think that really helped para mas ma-enhance yung communication skills and comprehension. So I would say I was always an excellent student. Wow. Academically, That's bragging wow, aside. Sir Larry Well. Pero yun, I was always at top of the class. Pero masabi ko din na mahirap. Kasi syempre may mga requirements sa school and kailangan ng finances in order for you to achieve yung mga kailangan or ma-address yung mga requirements sa school. So, mahirap siya growing up, but I would say hindi siya naging hindrance or sagabal para magpunyagi at maging isang maayos at excellent na student in class. Yeah. If I may ask this question, Ma'am Jess, from what school were you when you were in elementary? Okay, I want to give a shout out to the Lucena East 8 Yes, shout out. Especially sa mga teachers, si Ma'am Jazz, kanina sinabi niya na she's from Lucena East 8. So yes. Oh, wow. Iba ang produkto ng East 8. Mga bosses behind the shows. Ano, Sir Larry Well? Yes, Ma'am Sandra. A big wow for Ma'am Jessie. May mga pangyayari sa ating buhay na nagdadala sa atin upang maabot ang ating tagumpay. Nais kong tanungin si Doc Josh, anong pangyayari sa inyong buhay ang nagdala sa inyo upang maabot ang tagumpay na nararanasan niyo po sa ngayon? Salamat sa tanong, Sir Larry. Bali, para sa akin po, ang definition ko po ng tagumpay ay kinakailangan muna natin maranasan ang failure bago natin masabing
tayo ay nagtagumpay. Sapagkat sa dami ng aking naranasang kabiguan or failure sa buhay, ito yung nag-push sa akin para ma-inspire akong maging better person at para maging ma-inspire din ako na gumawa ng hindi lang para sa akin, kundi para sa mga ibang tao na sa palagay ko ay may pinagdadaanan din. So para sa akin, yung failure is an opportunity para tayo ay magkaroon ng parang push para magtagumpay tayo sa kahit anuman na dream natin. So para sa akin, yun sa palagay ko ang nag-push sa akin. That's right, Doc Josh. Talagang kailangan nating maranasan muna ang kabiguan or yung mga failures sa ating buhay para marating natin ang ating tagumpay. Napakaganda ng sharing ni Doc Josh, di ba? Talagang he turned the challenges to opportunities, right? Si Ma'am Jessie naman ang tatanungin natin. Alam ko, meron ding pinagdaanan si Ma'am Jessie at ibabahagi niya sa atin ngayon to inspire our viewers. Thanks, Ms. Sandra. So I just wanna echo yung sinabi ni Doc Josh about failures. Kasi minsan, pag inisip natin na bumagsak ka o naka-experience ka na sobrang hirap, yung mawawalan ka na ng hope. And pag nawalan ka kasi ng pag-asa o hope sa buhay, masistuck ka. So when I was growing up, nakita ko yun kung paano naghirap yung parents ko growing up, how they struggled para makapag-provide sila para sa amin. And I've experienced I'm sure may bata na nakikinig ngayon from our audience na hindi nila alam kung saan kukunin yung baon nila. Pagpasok sa school, paano yung uniforms, or pangbili ng books, or even paper. Yes. Ako na-experience ko, I think lahat yun. At the same time, na-experience ko din yung magpalipat-lipat ng bahay, which is a struggle, especially for a kid. So I think, na-witness mo yun growing up. So nagbago yung perception mo sa life. Na-realize mo na you would want to give your family a better life. And I guess siguro sa mga kabataan na nakikinig ngayon, who are experiencing or who have experienced the same, importante na tumatak yun. Kasi that would help you to move forward and to dream more or bigger. And use your experience and your family as an inspiration to really succeed in life. Yeah, that's very nice. Ma'am Jess, nung nagsimula kang mangarap para sa pamilya mo, at ngayong nagtagumpay ka na, I know there was one thing na parang gustong-gusto mong mabili para sa family mo. Meron po ba? So, I think siguro two things. So, yung una was, di ba na-mention ko, palipat-lipat kami ng bahay. So, growing up, makita mo na parang bakit kami palipat-lipat ng bahay? So, the house is something that I would really wanted to give my parents. And by God's grace and blessings, nangyari siya. And I think that would be the ultimate, kung may definition ng success, kasi iba't iba ang definition ng success. It could be material things, it could be money, but para sa akin, it's seeing my parents happy and well. That's That would be very the definition. nice. Thank you so much for that. Yes, Ma'am Sandra, I agree. Matanong ko po si Doc Josh. Ano po, Doc Josh, ang sikreto ng inyong tagumpay at para kanino po yung pangarap na ito? Bale, ang sikreto po ng tagumpay ay kanya-kanya po kasi tayo ng anong tawag dito? Kanya-kanya tayo ng strategy. So, para sa akin, ang sikreto ng tagumpay ko ay yung faith sa sarili. Yung para sa akin, may isang group ako na in-organize. Para sa akin, we need to be a leader. So, I think a good leader is someone who motivates other people to be a leader. And so, I'm doing my best to make sure na yung mga ka-officers ko, yung mga even members ng group ko ay maging isang leader. Dahil I think we need leaders. They are the ones who will initiate. They are the ones who will motivate. Kung hindi tayo kikibo, kung walang magsasalita, kung walang magiging leader, hindi tayo makaka-accomplish
ng mga layunin or objectives natin sa buhay. Para saan? Para sa pamilya ko, sa nanay ko, sa mga kapatid ko, sa lahat ng mga tumutulong sa akin, sumusuporta sa akin, mga kaibigan ko, mga kabatchmates ko, yung mga nagtitiwala sa akin na magagawa ko ang isang bagay, ay nagpapasalamat ako sa kanila. Wow, that's very inspiring, Doc Josh. If I may ask this, I know it's very hard living the comfort of our home, of our country. Now, ano po yung mga adjustments at mga challenges na naranasan ninyo living in USA? Madami po, Ma'am Sandra. Oh, gusto ko malaman yan, Doc Josh. Bale, nung una pong pagtapa ko sa soil ng American soil, mas maigi po sa akin kasi kasama po ang kapatid ko. Pero once po na umalis siya at naiwan akong mag-isa sa Estados Unidos, ay may isang luhang pumatak. Sapagkat naisip ko na I'm on my own, but I have to survive and I have to prove to myself at saka sa mga pamilya ko na kaya ko ito at ito ay ginusto ko kaya dapat ko siyang kayanin. So, you have to really believe in yourself dahil kung walang magtitiwala, kung hindi ka magtitiwala sa sarili mo, ay sino ang magtitiwala sa iyo? So, para sa akin, you need to believe in yourself and you have panindigan ang desisyon at yung kung ano man ang mangyari, kinakailangan bukas ang isip. Kung tayo ay mabigo, kung tayo ay mag-fail, dapat ay malawak ang ating isipan na ito ay panandalian lamang at tayo ay magtatagumpay din kung hindi man sa ngayon ay sa hinaharap. Wow, certainly. Sir, if I may ask, Doc Josh, how many years ka na po sa USA? Bale, ma'am, 15 years na po. Wow, that's wow. And staying 15 years in USA is a manifestation that you really hurdled all challenges. Ano po, Doc? Thank you so much for sharing. Salamat po, ma'am. Salamat po. Now, let us have Ma'am Jess. Alam ko si Ma'am Jess, marami din itong mga values na talagang tatak Lucinahin na reason kung bakit siya nagtagumpay. Now, Ma'am Jess, if I may ask, ano po isang ugali na tatak Lucinahin ang nagdala sa inyo to be where you are now? I think one thing that I can be proud of as a Lucinayan, yung values na meron tayo pagdating sa mga Lucena, would be yung ability to thrive regardless of the circumstances or difficulties na pinagdadaanan natin. And I've seen it, I've been meeting people from different parts of the world who came from Lucena and nakaka-amaze that they are achievers, they are successful in life, and they are paying it forward. And I think that's really important. Ma'am Jessie, kasi vinisip ko talaga yung Spotify ni Ma'am Jessie. Dahil alam ko, ma'am, in relation dun sa tanong mo that ano yung values meron ang mga Lucinahin. And na-amaze ako doon sa kanyang video about steps to creativity. Ang tanong ko kay Ma'am Jessie, paano nakatulong yung pagiging malikhain sa pagkamit ng iyong tagumpay? Really good question, Sir Larry. Yung creativity kasi is an aspect na minsan na-overlook ng mga tao. Pero hindi tayo aware that in everything that we do, there's creativity. From the moment that you wake up, paano mo pipiliin yung damit, yung pagkain na kakain mo, there's creativity, Yes. there is art in everything that we do. Kaya lang kasi pag sinabi mong creativity, lagi siya napupush aside because people think that there's no money, hindi siya kailangan. Pero sobrang importante niya because that is your it factor. That is something that will set you aside from a group of people. Let's say pare-pareho kayo ng ginagawa, right? But you thought of a different way para gawin yung isang bagay. That is creativity. And that will set you apart. So, if you are wanting to pursue something, lahat tayo may gifts na binigay si Lord eh. But it's up to us to discover what those gifts are and then use it for good and then add art into it. Yeah. That is how you achieve Wow, creativity. that's great. That makes her a podcast speaker,
a coach, a copywriter, parang lahat na yata ng creativity na kayo. Yes. Yes, Mama Sandra. At gusto kong tanungin si Doc Josh. May kasabihan po tayo that we rise by lifting others. Ikaw po, Sir Josh, paano mo ibinabahagi ang iyong tagumpay sa iba? Yeah, great question, Sir Larry. So, para sa akin po, lahat po ng ating kakilala, hindi tayo pare-pareho ng estado sa buhay. So, para sa akin, ang iba nasa taas, ang iba nasa ibaba, ang iba nasa gitna. So, para sa akin po, gusto ko yung mga nasa ibaba na itaas, yung mga nasa gitna na itaas, at yung nasa taas, manatiling sa taas. So para sa akin, yun yung goal ko. Marami akong nakikinig na negative tungkol dito dahil iba yung kanilang interpretasyon. Pero para sa akin po, ayoko ng Filipino mentality natin na manghihila tayo ng ibang tao para ibaba sila, para tayo ay tumaas. Ang gusto ko pong mangyari is lahat tayo dapat ay tumaas dahil lahat naman po tayo ay magkakaibigan o magkakapamilya. Walang reason para hilahin natin ang ibang tao pababa. So kung co-worker natin, co-teacher, or kahit sino pa man, dapat ang goal natin is magkaisa, tulungan ang iba na itaas at huwag silang ibaba. Napakaganda no, Sir Larry Well. That's the reason why meron silang create na charity Yes, Ma'am Sandra. na foundation, di ba? Yes po. At para po sa kabatiran natin mga kaugnayan, si Doc Josh po ay founder ng Unites Foundation. Could you tell us something about Unites and what prompted to organize, Sir Josh, this foundation? Yes, Sir Larry, Ma'am Sandra. Bali nabuo po ito ng pandemic. Bali po dahil nakikita ko po na maraming tao isolated, hindi nakikipag-usap sa mga ibang tao. So parang sa akin may issue siya mentally, emotionally, socially. So para sa akin po, gusto kong magbuo ng isang grupo. Tinawag ko po ito ng Unites kasi po nabuo po kasi kami dahil sa charity. So gusto po namin magpakain ng mga nagugutom na mga bata sa iba't ibang barangay. Yun po ang goal namin. So nagkaroon po kami ng free na pagkain para sa mga bata at makikita mo sa mga smile at sa mga kahit nakamask ang mga estudyante, ang mga bata, makikita mo na masaya sila dahil nahatid namin sila ng konting pagkain. Tawag po namin doon ay feeding program. Pero dahil po sa pandemic ay natigil po ito. So yun po ay yung parang failure din namin kasi parang hindi namin nagawa yung gusto namin gawin dahil sa pandemic. Pero dahil po sa natigil na nga po yung feeding namin ay meron naman pong sumulpot na mas magandang better opportunity ay yung makipag-ugnayan kami sa mga bata at mag-aaral at guro sa Brigada Eskwela. So kami po ay masayang-masaya dahil nakikita ko po sa mga teachers at sa mga estudyante din na talaga pong appreciate nila ang tulong namin sa Brigada Eskwela. So natutuwa po ako at yung charity po namin ay Brigada Eskwela. That was great. Nakakatuwa naman. Parang may positibo talagang dating itong pandemya. Sa kabila ng negatibo ang pandemya, ay positibo ang naging kinalabasan. Ano po, Ma'am Jess? And I know, thank you po, Doc Josh, dahil kahit nasa ibang bansa po kayo, you are extending your help. Di po ba? You're extending your help to Lucena. Maraming salamat po for that.
At alam mo ba, Ma'am Sandra, si Doc Josh ay gintong ani ng Lucena West. Wow, kaya pala. Kami ay nagpapasalamat dahil sa proyektong kanilang pinagkaloob sa Lucena West. Yeah, and Sir Larry is a Master Teacher 1 at Lucena West 1. Kaya naman pala dugo mo, sir, ganyan. Parang si Doc Josh lang, ano. Okay. Tama po yan. Yeah, tama po. Kay Ma'am Jess, I know si Ma'am Jess marami ding tinutulungan ito. So ano po ang inyong paraan ng inyong pagbabahagi ng blessings na inyong natatanggap, particularly sa paaralan na inyong pinanggalingan? Thank you, Ms. Sandra. So, as I said kanina, di ba, it's important to pay it forward. Especially na for someone like me who grew up na scholarships, ang daming tumulong. So one way to give back is to provide kung ano yung mga kailangan sa schools. And this is also coming from the batch that I am part of. So yung batch 1997. So we pull resources and then we provide paint and then books and papers to the school. And also one other thing that I also want to touch on when it comes to giving back is yung creativity na tanong mo, Sir Larry, kanina. Giving students or yung mga less fortunate kids with art supplies. Kasi that's something that hindi lagi sila may access. Even if it's simple, di ba? Nakakapagpangiti sa kanila talaga. And when you see kids doing art and you see their eyes na nag-light up, Yes. that's magic. And Wow. nakakatawa ng puso. So, yun. Parang yun na ang paraan ng pay it forward, di ba? Maraming salamat po for that, Ma'am Jess. So, alam ko marami pa rin nakikinig at nanonood sa atin ng mga magulang. Ano po kaya ang maipapayo natin sa ating mga magulang at mag-aaral na nakikinig ngayon? I want to ask Doc Josh. Doc Josh? Yes po. Alam ko si Doc Josh. Ayan. Hinihintay ko pong matapos yung tanong niya. 30 AM po sa USA. Tama po. Tama po. Bali po para sa advice ko po sa mga mag-aaral, sa mga mag-aaral po muna, ay makinig po tayo sa ating mga guro dahil ang mga guro po natin, sila po yung tutulong sa atin. Kahit na hindi natin sila masyado kasundo, lahat ng kanilang mithiin or lahat ng kanilang layunin ay para sa ikabubuti natin. So, meron akong mga teacher na hindi ko nakasundo dahil meron akong nung elementary ito, may habit ako na bad habit. Pero siya lang yung teacher na nagsabi sa akin na I need to stop that dahil paglaki ko, magiging problema siya. So, nagpapasalamat ako sa teacher na yon na sa Lucena West 1 dahil sinabi niya sa akin yon dahil ngayon ina-apply ko ngayon yung sinabi niyang lesson kaya nagpapasalamat ako sa kanya. So ang message ko sa mga student, irespeto natin ang ating mga guro, igalang natin sila dahil marami silang experience, mas nakakatanda sila sa atin kaya dapat ay makinig tayo sa kanila at lahat ng kanilang gagawin ay para sa ikabubuti natin. Thank you, Doc Josh. Ma'am Sandra, tanungin naman natin si Ma'am Jess. Yes, Sir Larry. Kung ano ang may papayo niya sa ating mga magulang at sa ating mga mag-aaral. For students, and sinabi ko din to during my speech to a graduation, for the graduating class, na importante na panghawakan mo yung dream na meron ka. It's okay to dream small and to dream big, but what's important is ano yung mga steps na ginagawa mo towards that dream. Yes. Importante din na minention ni Doc Josh yung respeto sa mga guro. And I have to say, yung teachers ko from grade school, Mrs. Alphabet and Mrs. Corte, they are my inspiration because they went above and beyond. And if not for their help, siguro I wouldn't be here. Yes. Because they saw something in me and they really helped me achieve yung mga dreams na gusto ko marating. So for students who are listening, listen to your teachers because they are there to guide us. But at the same time, also find time to enjoy the things that you love doing. Kasi doon magsa-start ko ano ba yung dream na gusto mong marating. Napakaganda noon, Ma'am Jess. And certainly, ang lahat na nakikinig ngayon, even hindi sila mga learners, lahat ng tao nakikinig ngayon, they are inspired by those words. Marami pong salamat, Doc Josh and Ma'am Jess.
Welcome po. Yes, Ma'am Sandra. At maraming salamat po, Doc Josh, ANASTACIO, for sharing your time and inspiring story. Thank you And of po, course, Sir Ma'am Larry. Jess, maraming salamat po for coming and sharing your precious story. Maraming pong salamat sa inyo. Ugnayan will be back. Stay with us. Mga kaugnayan, talaga namang nakaka-inspire at nakakatuwa ang ating kwentuhan ngayong araw, partner. Salamat po sa ating po mga guest, Miss Althea, Sir Arwin, Miss Jessie, and Dr. Josh, sa ating po mga viewers na nakasubaybay sa ating DepEd tayo Lucena City Facebook Live. Mga kaugnayan, narito po ang ating feedback link. Makikita niyo po running po dito po sa bandang ibaba ng ating page. Or it will be sent po sa inyo pong kanya-kanyang schools by Isesend the po principal natin. po. Again po, huwag niyo pong kakalimutan na magsagot ng ating pong evaluation or feedback link para makita po natin kung paano pa po natin mapapaunlad at mas mapapaganda pa ang ating programa. At this time, we would like to thank all the members of the Technical Working Group of Ugnayan sa SDO Of Lucena. course, headed by our Schools Division Superintendent, Dr. Hermogenes Tempanganiba. Our Assistant Schools Division Superintendent, Sir Philip Galiendes. Of course, our CID and SGOD Chief, Doc Fanny, and Ma'am Josephine And Natividad. the rest of the members of the TAP Management as well as our Director, Ma'am Our Gaya Director, Ma'am Mayla Mendoza. Menjola. Thank you very much po. Ma'am Kings Karandang, Sir Joey, Of course, Sir Jay. kamay-kamay po tayo dyan. Ayan, hello po. Maraming Sir James, salamat po Sir sa lahat po ng miyembro ng Technical Working Group and out to our invited, Yes. definitely guest host ngayon, segment host. We'd like to thank Sir Of Lester, course, Sir Lester, si Ma'am Rosel. Ma'am Sandra. At si Sir Larry Well. Maraming salamat po sa inyo. And we would like also to Of thank course, Sina, Sir Sam. Sir Ren. Ayan, Sir Ren. And Happy birthday. Ang birthday pala. belated happy birthday po, to Attorney Ana. Amante, birthday. Yan, belated happy birthday po, Attorney. Attorney. Hello po sa inyo. Maraming salamat, Sir. Sir Andy. Sir Andy po. Of course, si Sir Aris. Thank you very much po sa lahat ng bumubuo. Si Sir Marjon. Ayan, first time natin Hello mag-meet, po. sir. Ayan, we'd like also to thank, syempre, Doc PJ, DJ La Rosa, si Sir Roland. Doc Jennifer Jennifer All-Star. Ayan, and the rest of the members, syempre, ng Technical Working Group. Maraming salamat po sa inyo. There you have it, ladies and gentlemen. Ito po ang Ugnayan sa SDO Lucena. Ako po, si Sir Simio. At ako naman po si Jasmine Flores. Signing off. See you all on our next Ugnayan. Maraming salamat po. Thank you very much. And don't forget to answer the evaluation link. It will be sent or dito po sa comment box. See you Nakapin po yan. guys on our next episode. Thank you very much. Thank you very much.